Hi everyone, welcome back to my channel. I'm Donnelly Vlog. So today's video, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-add ng costume token sa ating metamask. So una, open natin yung ating metamask. And then, scroll lang natin. Click natin tong import tokens. So click. And then, ayan. Dun sa search, type lang natin yung gusto nating i-add. Example, SLP. Ayan. So, ito na siya. I-click mo lang siya. Click. And then next. Then import. So, click natin to. Check natin kung nandun na siya. Ayan, nandito na po siya. Yung SLP. Ang dapat gawin pag hindi kasama sa list. So, import token ulit tayo. Halimbawa, ang hinahanap natin ay tower. Tower. Yan. Search natin. So, wala siya dito. Hindi siya lumalabas. So, kung wala siya dito, hindi natin ma-search. Click natin yung costume token. So, ayan. Pipil upan natin tong token contract address. So, para malaman natin kung ano ang token contract address ng tower, punta tayo sa so, itatype lang natin yung coinafrica.com and then, isearch natin dito sa taas. Yan. Tower. Type lang natin ang tower or kung ano man yung hinahanap mo. So, click natin. Ito. Lumabas na siya. Click natin. So, ayan. Pag search natin, ito na yung lalabas. Scroll lang natin. And then, i-click natin to. Hanapin natin tong Ethereum Token Explorer or yung ETH Token Explorer. Click lang natin siya. And then, so ito na, lumabas na yung token tower. Ganito magiging itsura niya. Then, scroll lang natin siya. Hanapin natin yung contract. Ayan, yung contract. Ito. And then, i-copy lang natin siya. Yan, click natin. Copy. And then, balik tayo sa metamask natin. So, ayan. Paste na natin siya dito. Ayan, paste. So, eto na siya. Symbol niya, token. Token decimal niya ay 18. And then, add costume lang natin yung token. And then, import. So, ayan. Makikita na natin siya. Ito na yun. And then, import lang natin. And then, check natin kung meron na tayo. So, ayan. Ito na siya. That's all. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe.